facem? Faci poze? Ah, picture, picture. No. 90 degrees kami ng cable tray, guys. Ito yung kasama ko, si Balingit. Eugene. Rapido. Piano. Okay. Nag-layout kami ngayon ng cable tray, guys, na 50 by 50 mm. Kasama natin yung isang Romanian at saka isang Hungary na kasama natin sa trabaho. Dito natin i-connect yan. Yan, yung mixi na yan. Dudugtong natin dito sa nilayout natin na cable tray. Yan, dito natin i-connect yan, i-join. Nilalagyan na natin ng clamp, guys, para hindi siya matanggal sa support. Kasi pag walang clamp, yung ano natin, cable tray, maaari matanggal sa support. Kaya kailangan natin lagyan ng clamp yan para hindi matanggal. Ang kasama ko, isang Romanian at saka Hungary, hindi naman sila makaintindihan sa salita. Unawaan na lang sa salita dahil hindi sila makaintindihan kahit ba't ibang salita sila. Ano lang, sinyas na lang minsan para makaintindihan. Eugene, you speak Romania? Să vorbesc românește? Ce să vorbesc? Asta e, frate, muncim, ce să facem? Muncim! Muncă multă! Cu Foreman! Cu Foreman Joel! Number one! My friends! No rapido, ha? Piano, piano. Piano! No rapido. No rapido! Rapido, paster. Rapido! Haide! May rapido? Piano, ha? Stand up. Kiskalman King, no problem. West No side. rapido? West side. Rasta. West side. Calmo, paciento, calmo. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah.